guys. Mag-uyog ka na ito sa tabang balik ito kaya exercise na ito. So, focusing. Dito mo lang ito guys. Hindi mo lang itapan kayo mga ano. Pagkara naman ito. Meron naman ito guys, kasi mo lang ito guys no? Wala mo ito mabuhan kayo.
Ayan po sa birds guys. Wala naman ako nakita sa birds. Tabukon guys, di mura pag isa gulo. Sure deh. Jadi ingat gitu guys. Tabukon guys. Langsung bisa buka dulu pak. Biar air bisa kembali. Samping Limutan guys, makaluya yung init guys. Super. Wala, di ka kalihog ba? Yung sa kainit.